Magandang araw kalakbay at sa iyong mga tagapakinig. Gusto ko sanang magbahagi ng istorya sa inyo kung saan karanasan ko ito mismo. Matagal na akong nakakarinig ng mga kwento sa iba't ibang channel sa YouTube at isa kayo sa nagustuhan kong paglahadan ng aking karanasan. Siya nga po pala ako ay isang antingero at iikot ang kwento ko patungkol sa kaibigan kong isang katekista o mas kilala sa tawag na pari. May mga babaguhin lamang ako sa kwentong ito. Tulad ng pangalan at lugar, maging ang iba kong tanga na karunungan at medalyon ay hindi ko pwedeng ilahad ng konkreto sa kadahilanan na madali lang itong mababasag ng kahit walang alam sa lihim na karunungan. Naniniwala ba kayo sa mga agimat at anting-anting kalakbay? Sisimulan ko ng ilahad ang kwentong ito. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na pangyayari. Karanasan ito ni Banjo. Nangyari ito sa lugar ng Capiz taong 1990. Itong mga panahon na ito ay nasa edad 16 pa lamang itong si Banjo at nag-aaral siya sa isang mababang paaralan sa kanilang nayon. Hindi lingid sa kaalaman ng iilan na noong mga panahon na ito ay hindi pa ganoong kapayak ang pamumuhay ng iilan, lalo na kung ikaw ay nakatira sa isang liblib na probinsya. Si Banjo ay isang mabait na bata at lumaki ito kasama ang kanyang lolo na bali-balita noon na isang antingero, at nang umabot ito sa edad na 50 ay minabuti na lamang nitong maging isang manggagamot sa kadahilan ng masyado ng matanda ang kanyang pangangatawan para sa gawain ng isang batang antingero. Ang mga magulang naman noon ni Banjo ay tila ba wala ng pakialam sa kanya. Ang kanyang ama ay isang lasinggero na di kalaunan ay namatay dahil sa atake sa puso, at ang kanyang ina naman ay nagkaroon na ng ibang pamilya at namuhay sa ibang probinsya kasama ang bago nito. Wala namang kapatid noon si Banjo, kaya kahit papano ay natustusan naman ng kanyang lolo ang kanilang pang-araw-araw na gastusin. Si Banjo naman ay tumutulong sa paghango ng mga banyera ng isda sa kanilang talipapa. Kasama naman ni Banjo noon ang kaibigan niyang itago na lang natin sa pangalang Jose. Si Jose ay halos kaedad lamang noon ni Banjo at iba ito ng estado ng pamumuhay kay Banjo. Si Jose ay galing sa isang pamilya na may kaya sa kanilang lugar noon. Ang ama naman ni Jose ay isang opisyal umano sa kanilang lugar. Ngunit ang nakapagtataka lamang ay tila ba walang gustong kumalaban doon. Tuwing may sumusubok kasi na kalabanin nito, ilang araw lamang nababalitaan na ito ay nawawala o di kaya ito ay pinatay. Kaya lang naman sumasama si Jose kay Banjo sa ganong gawain upang maipakita nito na hindi hadlang ang payak nilang pamumuhay para maging matalik niya itong kaibigan. Ang kinikita naman ni Banjo doon ay idinadagdag niya sa kanyang baon sa paaralan. Gayong si Jose naman ay ibinibigay kay Banjo ang kanyang kita. Wala namang problema si Banjo kay Jose dahil mula elementarya ay magkasama na sila. Halos sabay na din silang lumaki noon. Hanggang isang hapon noon, nang matapos na ang kanilang klase, nagpasya umanong magtungo ang magkaibigan sa isang burol. Ngunit bago nila ito gawin, ay napag-usapan na nilang bibili sila ng alak nang sa ganun ay mahaba-haba ang kanilang pag-uusapan. Wala namang problema kay Banjo iyon dahil Biyernes na noon at Lunes pa ulit ang kanilang pasok at ang paghango niya ng isda sa may talipapa. Nang matunton nila Banjo ang burol na iyon, tila ba bigla naman itong nahiga doon. Tila nilalasap ni Banjo ang sariwang hangin at parang doon pa lang ito nakapagpahinga. Sa hindi kasi nakakaalam, itong si Banjo ay batak na sa mga gawain ng isang pamilyadong tao. Siya kasi ang taong ayaw iasa ang lahat sa kanyang lolo, lalo na't matanda na ito. Kaya naman namulat siya sa murang edad para kumayod at tumayo sa sariling paa. Noong matapos ng ilabas ni Jose ang mga pagkain at alak na nabili nila, inumpisa na nila ang kanilang inuman. Hapon niyon at maging si Jose ay tuwang-tuwa dahil ngayon pa lamang daw siya iinom ng ganoon.
Dahil ang kanyang ama noon ay sobrang istrikto pagdating kay Jose. Maging ang pakikipagkaibigan nito kay Banjo ay tinututulan nito. Sa isip-isip naman ni Jose, hindi naman masamang tao itong si Banjo at saksing buhay siya sa kung papaanong kumayod itong kaibigan niya upang kumita ng kaunting salapi. Nang lumipas ang ilang sandali, masaya nagtawanan na ang dalawang magkaibigan noon. Tila ba pinasukan na sila ng espiritu ng alak ng mga oras na iyon. Nag-uusap naman noon ang magkaibigan kung ano ba ang nais nilang tahakin pagtapos ng kanilang sekundarya. Alam mo Banjo, ang gusto ko sana sa kolehiyo. Gusto kong pumasok sa seminaryo at maging isang pari. Seryosong wika ni Jose. Kaya lang kilala mo naman ang tatay ko. Ang gusto niya kasi sundan ko ang yapak niya sa politika at maging isang magaling din ako kagaya niya. Dagdag ng wika ni Jose at nilagok ang alak na iniabot ko sa kanya. Para sa akin Jose, alam mo sundin mo yung nasa puso mo. Walang masama sa pagiging isang alagad ng Diyos. Hanga ako sa iyo dahil sa kabila ng meron ng pamilya niyo, mas minabuti mong magsilbi sa ama natin. Nakangiting wika ko dito. Ikaw ba Banjo? Anong plano mong kunin? Matanda na din si Lolo Paeng para sa kanyang panggagamot. Tanong nito sa akin. Hindi ko pa alam Jose. Baka kasi hindi na din ako makapagtapos. Gawa ng alam mo naman ang estado na meron kami ng lolo ko. Sagot ko naman sa kanya. Nang ilang sandali pa ay napansin niyang nakatulog na pala si Jose sa tabi niya. At tila bate naman ito agad sa alak na kanilang iniinom. Wala namang nasabi itong si Banjo kung hindi ang napangisi na lamang. Sa isip-isip pa nito, ay naku Jose, pag naging pari ka na kailangan sanay ka ng uminom ng alak. Habang patuloy itong nakangisi at inuubos ang natirang pulutan at alak. Nang ilang oras na ang lumipas, maging si Banjo ay nakatulog din dala ng kalasingan nito at pasado 6:00 na ng magising ito. Kagad naman itong ginising si Jose na noon ay mahimbing pang natutulog. Nang magising ito ay agad naman silang nagmadaling umuwi. Dahil alam ni Jose na kanina pa naghihintay ang kanyang ama sa kanya at alam niya kung papaano ito magalit. Hindi nga naglaon nang nakauwi na din si Banjo sa kanila, ay laking gulat niya nang nagwika ang kanyang lolo sa kanya nang, Apo, hindi kita pinagbabawalan na gawin ang magpapasaya sa iyo. Pero sana isipin mo din ang kaakibat ng mga ito. Iyang si Jose mabuting kaibigan siya para sa iyo, ngunit ang kanyang ama ay hindi. Marami ka pang hindi nalalaman apo sa kanilang pamilya. Nang marinig ko naman iyon sa aking lolo, ay agad akong napaisip kung ano bang tinutukoy nito sa akin patungkol sa ama ni Jose. Kaya agad naman ako nagtanong dito nang, Bakit Polo? Ano po bang dapat kong malaman tungkol sa pamilya at ama ni Jose? Patanong na wika ko dito. Ang ama ni Jose apo ay bali-balitang aswang. Hindi mo ba napapansin kung bakit sa tuwing may kumakalaban sa kanya sa politika, kung hindi nawawala ay namamatay? Kaya ang iba ay mas minabuting umatras na lamang. Wika nito sa akin. Isa pa apo, malakas ang presensya ko sa taglay na itim na karunungan ng ama ni Jose. Nakakalimutan mo na bang isa akong antingero noong kabataan ko? At nang biglang dumating ang pamilya ni Jose dito sa ating lugar, ay marami na ang nag-iba. Pahabol na wika ng aking lolo. Maisingit ko lang kalakbay. Di hamak na talagang dito sa lugar ng Capiz. Kilala ang lolo ko dito sa baryo namin at sa ibang karatig lugar noong panahong 1960s pa. Dahil maski ang mga kaidaran niya sa lugar ay mataas ang respeto sa kanya. Noong mga panahong kasing iyon ay halos bagong salta lang din ang pamilya ni Jose noon sa amin. Nang matapos kong marinig ang lahat ng iyon sa aking lolo ay wala naman ako naging sagot dito. Pagkatapos noon ay nagpaalam na din ako sa kadahilan ng nakakaramdam na rin ako ng antok. Araw ng linggo noon at maaga akong nagising. Inutusan naman ako ng aking lolo na kumuha ng mga dahon sa kabundukan. Yung ibang mga halamang gamot kasi na ginagamit ng aking lolo sa panggagamot
ay hindi basta-bastang nakukuha sa kung saan lang. Kailangan ko pang maglakad ng halos 20 minutos at akyatin ang bundok na malapit sa amin para makakita ng ganong klaseng halaman. Wala din naman akong gagawin noon, kaya nagpasya akong magtungo doon upang makabalik din ng maaga. Nang makuha ko na ang mga dahon ay agad naman akong bumalik sa aming barong-barong upang ibigay sa aking lolo ang dahon na iyon. Hindi naglaon kalakbay, dumaan pa ang mga araw at buwan. Patuloy pa din naman ang aming komunikasyon ni Jose at sumasama pa din ito sa akin sa paghango ng isda sa talipapa. Ilang araw na lang din noon ay matatapos na kami sa aming sekundarya. Tol, baka hindi na tayo magkita. O kung hindi man ay baka matagalan akong makabalik dito sa ating nayon. Wika sa akin noon ni Jose. Bakit naman? Di ba tutuloy ka naman sa pag-aaral mo sa seminaryo? Tugon ko dito. Oo, tol. Pero noong nakaraang araw kasi, nagtapat ako sa aking ama na gusto kong magsilbi sa simbahan at maging ganap na pari ay nagalit ito sa akin. Ngunit sinabi ko na ito ang pangarap ko. Nang marinig niya naman iyon, binigyan niya ako ng kondisyon. Sambit naman ni Jose. Anong kondisyon naman iyon? Tanong na wika ko kay Jose. Total yun daw naman ang gusto ko. Mas mabuti pang paluwasin niya ako sa Maynila upang doon mag-aral. Andun raw ang magandang eskwelahan para sa gusto kong kuhanin. Kaya wala naman akong nagawa, tol, kung hindi ang pumayag. Wika ni Jose na batid ko ang lungkot sa kanya mga muka. Agad naman ako nagpakita dito ng kagalakan at imbis na malungkot ay niyakap ko pa ito upang ipakita at ipadama ko ang aking suporta sa kanya. Hindi naglaon ay dumating ang araw ng aming pagtatapos. Nagkaroon naman ng konting salo-salo sa aming bahay at agad kong inimbitahan ng aking kaibigang si Jose. Agad naman itong tumagon sa imbitasyon ko, maging ang kanyang ama ay sumama doon. Nang makarating na sila ay laking gulat ko nang magwika ang kanyang ama sa aking lolo ng, "Paeng, hanggang ngayon pa din pala ay isa ka pa rin manggagamot." Pagwika nito na may hindi magandang tono. "Kayo po pala, Tandang Manolo. Mabuti po at pinaunlakan ninyo ang imbita ng aking apo at pagpasensya nyo na din po ang aming munting handa na pagkain. Sapat lang po kasi ang salapin na itabi ko sa araw na ito." Wika ng aking lolo sa ama ni Jose. Makulit lang talaga ito kasing anak ko. At isa pa, pumayag na din ako dahil sa susunod na araw ay luluwas na ito upang mag-aral sa ibang lugar. Pabalang nasagot naman ng matanda. Agad namang nahinto ang usapan ng dalawa nang lumapit na si Jose sa kanyang ama at iniabot ang isang plato ng pansit. Maging kami ay kumain na din ng mga sandaling iyon. "Paano, tol? Baka ito na muna ang huling punta ko dito dahil sa susunod na araw ay alis na ako." Sambit ni Jose sa akin. "Mag-iingat ka sa pupuntahan mo, kaibigan. Hangad kong maabot mo at matupad mo ang iyong pangarap. Ako naman ay baka huminto na muna sa pag-aaral. Baka mag-ipon na muna ako at tutulong muna ako sa aking lolo sa iba pang mga gawain." Wika ko naman kay Jose. Di naglaon lumipas ang mga araw. Nabalitaan ko na lamang na umalis na si Jose at ako naman ay huminto na din sa pag-aaral. Napagpasyahan kong tulungan ng aking lolo dahil medyo matanda na ito at tila nahihirapan na din sa panggagamot. Hanggang isang gabi noon nang matapos kami magapunan ay agad kong niligpit at inayos ang aming pinagkainan. Saglit kaming nag-usap ng aking lolo sa labas ng aming bakuran. "Alam mo, Banjo, matanda na ako at dalawa na lang tayo magkasama sa buhay. Di naman lingid sa kaalaman mong dati akong antingero. Gusto kong ipamana sa iyo ang lahat ng alam ko, apo." Wika nito sa akin habang seryosong nakatingin. "Elo, baka hindi ko kayanin ang responsibilidad ng paghawak sa mga medalyon at agimat mo po. Isa pa, wala akong alam na aral pagdating sa mga yan." Tugon ko naman dito. "Hayaan mo, apo, bukas na bukas. Ituturo ko sa iyo ang lahat ng dapat mong malaman. Ramdam kong hindi magtatagal ay may hindi magandang mangyayari sa lugar natin. At sa ngayon, apo, ikaw ang may kakayahan para pigilan ito.
Seryosong wika ng aking lolo. Lumipas pa ang mga araw at ganon-ganon pa din ang ginagawa ko sa buhay. Habang nanggagamot si lolo, ay tuloy din ang pag-angkat ko ng isda sa talipapa dahil isa na din ito sa pinagkukunan ko ng pangtustos namin araw-araw. Di naglaon kalakbay dumating na rin ang araw na hinihintay ko. Isang hapon niyon at biglang nagwika ang aking lolo na kailangan niya nang ipasa ang mga tangan-tangan niya dahil ang mismong gabay niya na raw ang nagpapahiwatig sa isang labanan na di pa matukoy ang eksaktong petsa. Laking gulat ko naman noon nang bumalik ang lolo ko, dala ang isang punyal na gawa sa porong tanso. Ang punyal na iyon ay nagmula pa sa lolo ng lolo ko na pinaniniwala na iginawad ito ng isang mataas na uri ng engkanto sa Beringan. Noong mahawakan ko ang punyal na iyon, tila ba bumagsak ito sa lupa dahil sa pakiwari ko ay hindi ito bababa sa 50 kilos. Ngunit kung hawak-hawakan na lamang ito ng aking lolo, ay parang isang kahoy na tingting lamang ito sa kanya. Banjo, apo, sa una ay ganyan talaga. Ilang aswang at masasamang nilalang na ang napatay nito. Maging ang pinakamataas na uri ng gabunan ay hindi kinaya ang taglay na abilidad ng punyal na ito. Ang punyal na ito, apo, ay buhay at may mga nakasulat dito na hindi mo nakikita. Wika ng aking lolo. Nang hipan ito ng aking lolo, tila ba may nakasulat dito na kataga. At yun ay, In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, na kung sa Tagalog ay sanghalan ng Ama ng Anak ng Espiritu Santo. Labis akong namangha dahil bukod sa katagang iyon, ay mismong ang maharlikang engkanto ang nagpanday nito. Maliban sa punyal na iyon, may dinukot pa sa bulsa ang aking lolo. Isang talandro kung saan may mga salita din ang nakasulat dito na hindi ko nalang babanggitin kalakbay dahil magpasanggang ngayon ay nasa akin pa din ito. Kasabay naman ito pang pagbibigay din sa akin ito ng 10 elemento ng kalikasan na kung saan ay mismong sa bundok ng Banahaw ito nakuha at isang ermitanyong antingero naman ang nagpaloob nito sa kanya nang minsang may ginawang misyon si lolo sa lugar na iyon. Kabilang dito ang sinukuan, pandaki, sinag-araw, dignum na itim at pula, at may iilan pang hindi ko na lamang babanggitin kalakbay. Nang mahawakan ko ang lahat ng iyon ay ibang ginhawa ang naramdaman ko. Tila ba para akong sanggol na walang bitbit na sakit o bigat sa katawan noong mga panahon na iyon. Isang talandro naman ang iniabot sa akin ng lolo at nagwika ito ng, Banjo, apo, lahat ng pambuhay na orasyon ay nasasaad dyan. Ngayong ibinigay ko na ito sa iyo ay tanging ikaw lamang ang makakakita ng letrang nakaukit dyan. Maging ang pagtaas ng poder at kabal sa katawan ay nandyan din. Naway pakaingatan mo ito, apo, dahil yan lamang ang tanging maipapamana ko sa iyo. Wika ng aking lolo sa akin. Dumaan ng mga araw at linggo. Biglang nag-anunsyo noon sa aming nayon na may isang angkan ng mga aswang na nanggugulo sa may talipapa. Nalaman daw nila ito dahil isang kalugar nila Banjo ang nakadiskubre ng minsan daw itong bumili ng karne. At noong akmang lulutuin niya ito, nang di sadyang napatakan ito ng kalamansi, ay tila naging masangsang ang amoy ng karneng iyon at tila naging hugis ng isang parte ng tao. Doon na naalarma ang taong iyon. Agad-agad ay bumalik naman ito sa may talipapa at nang akmang ibabalik nito ang karne, ay nagwika ang matador habang nakangisi ng, Matagal na kayong kumakain ng karneng ibinebenta ko dito sa bayan. Ngayon lang kayong magrereklamo. Isa pa, halos lahat ng karne dito ay rasyon mula sa kataas-taasan. Kaya kahit tanggapin ko iyan, ay wala na akong magagawa. Araw at oras na lang ang bibilangan ninyo ay magiging kasapi na namin kayo. Wika ng matador na iyon na sa pakiwari nung bumili ay isang bagong yanggaw lang din ng mga aswang. Agad namang nagtungo ang taong iyon sa bahay ng aking lolo upang magpakonsulta. At doon nga ay nalaman ng aking lolo na halos malapit ng maging bagong sibol ang taong iyon. Sa kadahilan ng kalat na sa taong iyon ang insekto na ipinasok sa katawan nito. Hindi ko na ilalahad kalakbay kung papaanong panggagamot ang ginawa ng aking lolo dahil mahabang proseso ito.
Tuluyan namang napagaling ng aking lolo ang taong iyon. Ilang araw pa ang lumipas. Ramdam na ng aking lolo na marami na sa aming mga kanayon ay nasa ilalim na ng pagyayanggaw ng mga aswang. Hindi naman namin matukoy kung sino ang gumagawa nito. Matapos nga mga araw na iyon, isang lalaki naman ang bumisita sa aming bahay. Akmang tatanungin na ito ng aking lolo kung ano ang kanyang nararamdaman at hindi pa natatapos ito sa pagsasalita ay agad naman itong sumagot ng, "Tanda, huwag kang makialam. Hayaan mong sakupin namin ang lugar ninyo upang mapakalat pa namin ang aming lahi. Dahil kung isa ka sa magiging hadlang, wala akong pagdadalawang isip na patayin ka." Wika ng lalaki sabay tayo. Akmang lalapit ito sa aking lolo nang bigla ko itong harangan. "Akala mo ba bata makakaya ng mga karga mo sa kagamitan ang kagaya naming aswang? Hindi kami natatakot sa nakakarga sa'yo. Kaya kong durugin at pulbasin sa harap mo ang gamit na iyan." Insultong wika sa akin ng lalaking iyon. Agad naman nagtanong ang aking lolo kung sino ang kanilang pinuno. Wala namang pagdadalawang isip na sumagot ang lalaki at pasigaw pa nitong sinabi na, "Si Tandang Manolo ang kataas-taasang namumuno sa buong Kabisayaan. Ilang kalahim mong antingero na ang pinatay namin, kaya hindi kami mag-aatubiling isunod kayo pag humarang kayo sa aming adhikain." Pasigaw na sambit nito habang mabilis na lumabas ng aming bahay. Laking gulat ko naman nang banggitin ng lalaking iyon ang pangalan ng Tandang Manolo dahil ang tinutukoy nitong kataas-taasan ay ang ama ng matalik kong kaibigan. Agad naman ako nag-isip kung alam na ba ito ng kaibigan ko o naglihim lamang ito sa akin. Tama ang hinala ko, Apo, na ang ama ni Jose ang may pakana sa mga patayan na nagaganap dito sa ating lugar sa tuwing siya ay kakalabanin o di kaya ay aalma sa kanyang gusto. Lo, paano natin harapin si Tandang Manolo ngayong di hamak na mas marami ito kaysa sa atin? At hindi ko pa masyadong naaral ang lahat ng usal na itinuro mo sa akin. Wika ko dito. Huwag kang mag-alala, Apo. Hindi lang tayong dalawa ang lalaban sa mga iyan. Maging ang mga kaibigan kong Engkanto at Gabay ko ay tutulong din. Handa silang magbuwis ng buhay mawakasan lang ang lahi na umuubos sa mga inosenteng tao. Wika ng aking lolo. Lumipas pang mga araw ay patuloy naman ang aming pamumuhay. Kasabay naman noon ay ang araw-araw kong pagsasanay. Hanggang sa huling Biyernes ng gabing iyon. At tila ba napakaliwanag ng buwan noon. Habang ako ay nasa silid, may mangilan-ngilan akong naririnig na parang kumakaluskos sa labas ng aming bahay. Maya-maya pa ay tila may naririnig akong boses na tila kinakapos ito sa paghinga. Nang silipin ko ito sa siwang ng aking bintana, ay nakita ko ang aking lolo na pilit kumakawala sa isang lalaki na hawak ito sa kanyang leeg. Batid ko na hirap ang aking lolo sa oras na iyon. Habang nakangisi naman ang lalaki ay nagwiwika ito ng, "Pagpasensyahan mo na, Tanda. Inutusan lang kami na tapusin ka ngayon. Kung kailan mahina ang iyong mga karga at maging ang mga usal mo ay walang magagawa. Nakalimutan mo atang bilog ang buwan at Biyernes ngayon. Kung anong lakas ng aming kapangyarihan ay gano'n namang kahina ang iyong mga kataga. Maging ang tigal po na binato mo ay hindi ko ininda. Ngayon, Tanda, wawakasan ko na ang buhay mo. Isa kang sagabal sa lahat ng aming gawain." Pagtapos mawika ito ng lalaki ay agad akong lumabas at sumigaw. Sa tagpong iyon napalingon sa akin ang mga ito at maging ang dalawa pa nitong kasama. Agad namang pinilit ng aking lolo ang paglingon at pagbigkas nito ng, "Banjo, Apo, tumakas ka na. Unahin mo ang iyong sarili, ikaw ang magliligtas sa bayan na ito." Nang marinig iyon ng lalaki ay agad nitong itinarak sa dibdib ng aking lolo ang mahaba nitong kuko. Ako naman ay napasigaw ng lintik kayo. Maging ang matanda na walang kalaban-laban ay ginawa niyo pang patayin. Wika ko noon. Gustuhin ko mang lumaban ay tila mas pinakinggan ko ang huling kataga na lumabas sa bibig ng aking lolo. Agad akong tumakbo ng mabilis ngunit nang akmang tatakbo ako ay isang tigal po ang ibinato sa akin ng lalaking pumatay sa aking lolo. "Saan ka pupunta, bata?"
Ang mga gaya mong antingero ay nagiging isang alay lamang para sa aming matataas na antas. Wika nito habang dinidilaan ng kanyang kuko na puno ng dugo ng mga sandaling iyon. Agad naman ako nagtaas ng puder at kabal sa katawan upang sa kahit papano ay hindi ako maapektuhan ng pag-atake ng mga iyon. Nang patakbo na ang isa sa akin ay pilit kong binigkas noon ng usal na nakapaloob sa talandrong hawak ko. Isa itong buhay na kataga kung saan nakahanay ito sa 5 salita na pambasag sa kahit anong tigalpo na panggapos mula sa mga nasa kanan. Nang maigalaw ko ang aking kamay, ay agad kong hinugot ang punyal na noon ay inuusalan ko. Agad ko naman itong itinarak sa lupa kalakbay. Sa kadahilan ng kahit anong kalasag o gaano kakunat ang balat ng mga iyon, ay mababasag ito sa ganong paraan. Hindi nga ako nagkamali nang ibaon ko ito sa katawan ng mga iyon, ay agad naman itong nag-angil na tila ba ito ang kanilang huling paghinga. Noong ang lalaki na lang ang natitira, nakangisi naman itong tumakbo papalapit sa akin. Pero nung akmang tatalo nito, ay agad kong ibinato patungo dito ang punyal na noon ay naliligo sa dugo ng mga kasama nito. Nagulat naman ang lalaking iyon sa ginawa ko at nang dahil doon ay hindi niya ito naiwasan. Sa sobrang lakas ng bato ko dito ay tila isang papel ang lalaking lumipad at nang lapitan ko ito ay agaw buhay ito nagwiwika ng, "Tapusin mo na lang ako. Ayoko nang ginagawa mo sa akin." Wika nito habang nanginginig ang katawan. Pero dala ng sobrang galit ko, ay kagad ko na rin itong winakasan ng buhay. Pagkatapos noon ay agad ko namang nilapitan si Lolo noon na nag-aagaw buhay na. Habang nagwiwika ito sa akin ng, "Banjo, apo, pilitin mong lisanin itong bahay natin. Sa estado kong ito alam kong hindi na ako magtatagal. Masaya akong naipasa ko sa iyo ang karunungan kong ito, apo. Gusto kong ilibing mo ako dito mismo, apo. Pilitin mo ring akyatin ng bundok sa dulong parte nitong nayon. Pagdating mo doon, hanapin mo doon ang puno ng nara. Ito ang pinto kung saan ibibigay sa iyo ng mga kaibigan kong engkanto ang susi ng dasal para sa 7 Bermudez. Gamitin mo ito sa paghahanap ninyo ni Manolo. Huwag mo akong biguin, apo. Hanggang dito na lang ako, apo. Mahal na mahal kita. Ipanalo mo ang laban natin." Nang mabigkas ito ng aking lolo, ay tila ba bumitaw na ito sa pagkakahawak sa aking kamay. Nagmadali naman ako nagukay habang tumutulo sa lupa ang mga luha ko, dala ng puot at galit na nararamdaman ko ng mga oras na iyon. Wala akong ibang hangad kundi iganti ang pagkawala ng nag-iisang pamilya ko. Nang matapos kong mailibing ang lolo, ay agad ko namang sinunog ang aming bahay. Mabilis din naman iyon sa kadahilan ng pawid at sa kahoy lamang ito gawa. Nagluksa pa ako ng 2 araw nang mapagpasyahan kong maglakbay patungo sa bundok na iyon. Nabalitaan ko din kasi sa ilang tao na nakiramay sa akin na may grupo daw sa bayan ang bagong muka at ako ang hinahanap kasama ni Tandang Manolo. Nang marating ko ang pinakatuktok ng bundok at nakita ko ang puno ng nara ay agad ako nagdasal dito at inilahad ko ang mga pangyayari. Ilang minuto pa ang dumaan nakaramdam ako ng isang malamig na presensya na tila ba yumakap sa akin at nagsasalita ito sa aking isip at dinig na dinig ng aking tenga. "Kaibigan, nakikiramay kami sa pagkawala ni Tandang Paeng. Kami ang mga kaibigan niya. Sa katunayan matagal ka na naming hinihintay. Ipagkakaloob namin sa iyo ang dasal sa 7 Bermudez. Lahat ng dasal ay makikita mo sa talandrong dala mo. Hindi mo man kami kasama sa pakikipaglaban, ibibigay namin ang buong presensya namin sa iyo, kaibigan." Matapos kong marinig iyon ay agad kong iminulat ang aking mga mata. Laking gulat ko nang wala akong makita ni isang tao o nilalang sa lugar na iyon. Pero nang tignan ko ang talandro, ay laking gulat ko nang may mga bagong ukit dito na aral. Marahil ay ito na ang tinutukoy ng mga boses sa aking utak. Pinalipas ko lamang ang araw na iyon dahil wala naman akong babalikan sa aming nayon at minabuti kong dito na magpalipas ng gabi. Wala akong ginawa noon kalakbay kundi ang humingi ng gabay sa mga elemento na kaisa ng aking lolo Paeng. Nang sumapit ang umaga ay mabilis akong nagayos upang magtungo sa aming nayon.
para harapin ang mataas na antas pagdating sa aswang na si Tandang Manolo. Magtatakip silim na din noong makarating ako dito. Tila pagaspas ng hangin lamang ang naririnig ko at mga tuyong dahon na naglalaglagan mula sa puno. Nang makaramdam ako ng isang pagmamasid, ay agad naman ako naging alerto. Agad kong itinaas ang poder ko sa katawan upang sasandaling sugurin ako sa di ko matukoy na paraan ay handa ako. Maya-maya pa ay isang aso ang patakbong dumampa sa akin. Tapos ay agad naman akong napatras dahil sa wangis nito. Ay tila hindi ako nito bubuhayin kaya maingat na kilos ang ginawa ko. Batid kong naglagay ng mataas na uri ng sabulag ang mga ito upang hindi ko malaman ang kinaroroonan ng bawat isa. Ngunit sa tulong ng isang kataga sa Siete Bermudez ay agad naman nabasag ang sabulag ng mga ito. Laking gulat naman nila nang isa-isa ko silang dagutan ng hininga at ang asong iyon ay agad kong inundayan ng saksak sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Segundo lang noon halos maubos ang dugo nito at tanging pag-angil na lang ang nabitiwan nito mula sa kanyang bibig. Hanggang sa lumabas na si Tandang Manolo na tila ba kanina pa ito nakamasid sa ginagawa kong pag-atake sa kanyang mga tauhan. Agad naman itong tumawa at pumalakpak habang nagwiwiganang. Alam mo, Banjo, kanina pa kita pinapanood at napahanga mo ko. Ngunit hindi ang kagaya mo ang papatay sa kagaya kong mataas na uri ng aswang. Kung gugustuhin mo ay gagawin kitang kanang kamay ko. Tutal, kaibigan ka naman ng anak ko at matagal na kayong magkakilala. Wika nito sa akin. Hindi ko kayang ipagkalulo ang aking lolo sa kagaya mong demonyo, Tandang Manolo. Kahit ano ang mangyari sa araw na ito, lalaban ako sa iyo hanggang sa huling hininga ko. Sagot ko naman dito. Nang marinig iyon ni Manolo ay agad naman itong kumilos ng napakabilis. Sa pagkilos niyang iyon maging si Banjo ay nagulat dahil hindi ito masundan ng kanyang mata. Hanggang sa isang malakas na suntok naman ang sinalo noon ni Banjo na agaran niyang ininda. Yan na ba ang sinasabi mong kakayahan, Banjo? Kagaya ka lang ng iyong lolo, isang huwad sa karunungan. Hindi pa ba kayo nakontento na ilang antingero na ang inutas ko sa aking mga kamay? Kanina nagnanais pa akong gawin kitang tagasunod ko. Ngunit ngayon mas nangingibabaw na sa akin ang mapaslang ka. Wika nito na nakatitig sa akin. Lumipas pa ang ilang minuto, tila ba dehado na itong si Banjo sa laban na iyon. Maging ang punyal na may mga usal na ginawa niya ay baliwala lamang sa aswang na iyon. Wala ring nagawa ang poder nito kahit itinaas niya ito sa suktulan ng kanyang kakayahan. Nang papasugod ng muli si Tandang Manolo kay Banjo, ay para bang tanggap na niya ang kanyang pagkatalo sa pagkakataong iyon. Pero nagulat naman si Banjo nang hindi niya malaman na kung papaanong tumalsik ang aswang na iyon. Maya-maya pa ay naramdaman niya ang presensya ng mga engkanto na kaibigan ng kanyang lolo. Tila may bumubulong sa kanya na, Banjo, kaisa mo kami bumangon ka at kunin mo ang punyal na iyan. Ibigay mo ang iyong buong lakas para maitarak iyan sa katawan ng aswang na iyon. Wika nito na hindi malaman ni Banjo kung saan nanggagaling iyon. Nagulat na lang din itong si Banjo nang maging ang sanga ng mga puno ay tila gumapos sa paa at kamay ng aswang na iyon. Yun naman ang naging hudyat ni Banjo para tumakbo sa kinaroroonan ng matandang iyon. Walang ano-ano'y itinarak ni Banjo ang punyal na hawak niya sa dibdib ng aswang, pababa sa kanyang bituka habang nagwiwiganang. Paterno sterci es encolis, sante pesetorno nemtum, adveniet regnum tum, piat voluntas tua, o kung sa Tagalog ay ama namin. Nang mabigkas iyon lahat ni Banjo ay tila pagsigaw na lamang ni Tandang Manolo ang kanyang narinig. Pinilit pa nitong kumawala, ngunit ang maging punyal ay kusang bumabaon sa katawan nito. Tila ba buhay na buhay ito. Agad naman naging abo ang katawan ng matanda. At nung matapos na ang engkwentrong iyon, agad na nawala naman ang malay nitong si Banjo. Lumipas ang ilang taon, hindi na rin nagpakita kay Banjo ang mga elemento na tumulong sa kanya noon mula sa matandang aswang na iyon. Ang mga tao naman noon sa kanilang baryo ay gumaling sa tulong ng karunungan na ipinamana sa kanya ng lolo niya. Ilang taon din ay biglang bumalik naman sa kanilang nayon itong si Jose. At ang buong akala ni Banjo ay galit ito sa kanya.
Ngunit isang maigpit na yakap ang isinukli nito habang nagwiwika ng, "Banjo, aking kaibigan. Patawarin mo ako sa pagpanaw ng iyong lolo Paeng. Noong nasa seminarista ako ay nabalitaan ko ang lahat ng mga nangyari dito sa atin. Maging ang naging engkwentro ninyo ni Ama ay alam ko din. Malaki ang natulong sa akin ng simbahan, Banjo. Kaya huwag kang mag-alala, hindi ako galit sa iyo." Wika nito habang dahan-dahang tumutulo ang kanyang luha. "Patawarin mo rin ako, kaibigan Jose. Hindi ko alam na aabot sa ganun ang lahat. Marami na rin nagbago dito sa ating nayon buhat nang mawala ka. At ngayon tahimik na ang lahat na namumuhay dito." Tugon ko naman kay Jose. "Siya nga pala, Banjo. Ang kalahati ng naiwan ng aking ama ay plano kong ibigay sa iyo. Hangad ko din na mamuhay ka ng maayos. Hindi ko na rin kasi kailangan ng mga iyon. Sa estado ko ngayon bilang isang ganap na pari, ay masaya akong suklian ang kabaitan mo noong mga bata pa lamang tayo." Wika ni Jose habang inaabot ang malaking halaga kay Banjo. Hindi naglaon ay naging payapa na din ang pamumuhay nila Banjo at nagkaroon na rin ito ng kanyang sariling pamilya. Sa maniwala man kayo o hindi, ikinasal sila sa tulong ni Padre Jose. Ang ibang mga kagamitan naman ni Banjo ay nasa kanyang katawan pa rin. Ngunit ang makapangyarihang punyal ay ibinalik niya din ito at ibinaon sa burol kung saan alam niyang babantayan ito ng mga elemento na nakapaligid dito. Mapagpalang araw ulit mga kalakbay. Ang masasabi ko sa kwento ni Banjo ay isa ito sa patunay na ang pagkakaibigan na tapat at totoo, ano't ano pa man ang mangyari ay kayo pa din ang magkasangga hanggang sa huli. Nalungkot lang ako para kay Banjo at Jose dahil sa parehong na maalam ang kani-kanilang pamilya sa kwento. Kayong mga kalakbay, may natutunan ba kayo sa kwento? Kung meron, i-comment nyo naman po sa ibaba at babasahin ko. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.